Tara na po, everyone. Hello. Mega loud shout out everybody. Hindi tayo, masakit yung ulo ko kasi. Hello, everybody. Make a love shout out. Make a love shout out. Alma Cordero, Emi Samit. Magkakape tayo sa ulo. Personal apa may premyo ka? May premyo ka sa akin. Ikaw yung first. First at first. Magkakape tayo muna guys ha. Medyo masakit yung ulo ko. Yung ulo ko ito ah. Kasi dilim na naman, parang ulan na naman oh. Kasi kanina, inulanan ako. Tapos, kaming dalawa lang ni kapatid Lizzy ang nandoon. Kaya, sige, Madam Gemma. Kung kaya mong maglapag, ikaw ang tagalapag. Tawagin mo na sila. Tawagin mo na sila, Madam Gemma. Halika dito. Igop ka.
Ano ba gusto nyo na background? Umiilaw-ilaw o yung may gempong-gempong? Hindi ka dito, Madam Gemma. Humigop ka lang. Pahigupin kita. Basta. Kalampagin mo na sila, Madam Gemma. Kalampagin mo na sila. Bakit? Wala pa din? Ano ba nangyari? Nasaan na sila? Nasaan na kayo? Bakit wala ka? Hello, nasaan na kayo? Nandito kami! Pinapahintay niyo Bakit? Nagkape nga ako kasi masakit yung ulo ko. Hayaan mo na na magkape ako. Masakit ang ulo. Ay, may kumakanta pa dyan, oh. Naku po. Akay. Anong nangyari? Alanganin yung kagalapag ko. Magta-try lang pala to. Paano? Paano? Trial muna. Nag-try lang ako muna para mamaya ako. Madilim na, maya-maya hindi na ako makikita dito. Wala kayo dyan. At least nagsasalita ako ha. Wala kayo dyan. Hindi nyo ako makikita. Magtatago na ako sa dilim mamaya. Di nyo na ako makikita dito. Sino bang takot sa
Dito lang. Ay, nasa na sila tulog ata. May palaro ako, 100. 100 kapitik. Wala akong budget. Alaw arep, alaw arep. Okay. Miguel Aljet out, 3 million in the house. Walang boses, General. Walang boses. Lahat ng boses, malalaman mo mamaya. Sana all. Mamaya, hindi nyo na ako dito makikita. Alam nyo yun? Wala kayo dyan. Sige! Almamix! Almamix, alam ko na yan na busy ka. You're a busy woman. Alam namin yan na you're a busy woman right now.
Astig ah. Ang practice mo yung... Okay na yan? Magaling, magaling. Yung kape ko parang ano na. DJ Jonel sa Gyno Remix. Oh, pwede na. Pwede na, pwede na. Basta makita mo lang yung mga YouTube channel nila. Okay na okay. Kunin mo yung mga link. Ikaw pa, Madam Jimba. Yung kaya mo yan. Pero nawala. Wala pa rin sila eh. Anong oras no? Wala talaga. DJ Jonel sa Gyno Remix. Parang baliw. Asan mo na kayo? Wala, parang wala pang tao. Sige lang, shout out mga babarang. Oh, sige. Ay, bahala ka dyan, Jima. Nasa YouTube ako, Jima. Alam mo naman na nasa YouTube ako. Next month lang, ano, balik ako ng ano, premiere. Sige lang, shout out to Lizzy.
May duwakit ka na kapatid JC ha. Mega love shout out sa 4 million in the house. Palpal, Paka Sudan, Sana Oil, Mega love shout out. Lagyan natin ng doa kay kapatid Rolly. Mega love shout out kapatid. DJ Jonas sa Gyno Remix. Salamat sa patamsak. Mamaya hindi nyo na ako dito makikita. Ang babarang may duwakit ka na din. Daddy Jerome. Bakit Emma? Alam mo naman na single ako ah. Tatanungin pa ba yan? Sige lang shout out kapatid Emma. Sige lang shout out 6 million in the house. DJ Jonas sa Gyno Remix. Wala akong jowa. Single pa rin ako hanggang ngayon, Gemma. Pabarilin kita? Wala, nawawala sila. Lagi ka na lang jowa. Wala akong jowa. Kalas ka dyan. Kaya talaga, Gemma, pabarilin talaga kita. Oh, ano pang gagawin natin? Mag-umpisa na tayo. Ako pala yung host nyo sa Gini Galigar. Ako lang po yung maglalapag ng link. Si Gemma pala. Si Gemma o si Lizzie yung maglalapag ng link dyan. Ako dito lang. Manood po ng 1 minute, 1 minute. Tapos, balik sa live chat. Sabihin kung sino ang diniktan, sabihin at ilagay G sa bago, E sa luma. Walang iwanan guys.
yung Saudi. Di pa kapatid man, mga susunod na buwan pa siguro magmumuni, muni-muni. G sa bago, E sa luma. G sa bago, E sa luma. Okay na? Okay? Ayo, okay? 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 Okay na ba? Ayo, okay? Okay. Okay, mag-log in na. DJ Jonel Sagayno Remix. Kapatid man, mga susunod pa buwan ako mag-monetize. Mag-log in na. Oh, wala na. Start na ba? Sige. Mag-log in na tayo. Siyempre ako, i-login mo yung ano, yung link ko. Tapos, sasunod sa akin si Biyahe ni Biyaherang Ilongga. Tapos, si Ernie Marin TV. Tapos, si Jeff Awesome Vlog, Jeff 18 Awesome Vlog. DJ Jonel Tapos si Biyaherang Ilongga. Tapos ayun na. Ano ba? Mahal? Ay mura ba ngayon? Parang di mo naman ako mahal. Tawagin mo ako mahal. Sana all. Yes, kapatid Lacey. Oh, sige, dalawa kayo. Oh, nagdalawa na kayo ha. Sige ma, huwag mo akong tawaging mahal. Hindi mo ako mahal. Yung nagtatawag lang sa akin na mahal, yung mahal ako. Dali lang boss, dali lang boss. Mahirap naman pag natawag-tawag na mahal na hindi naman mahal. Ano yun? Mahal-mahalan? Parang kumati ah. Parang kumati yung ulo ko sa mahal na yan. Mahal. DJ Jonel Sagayno Remix. Pag hindi alam ni Gemma yung ano, kapatid Leslie, ikaw na magbaba. Pag hindi niya mahanap si Ernie Marin TV mamaya. Saka si Biyahe ni Biyaherang Ilongga. Alam ko hindi niya mahanap eh. Kita nyo? Unti-unti nang hindi na ako makikita. Magtatago na ako sa dilim. Biyahe ni Biyaherang Ilongga. Yung kasunod.
Kaya nga, alam ko, hindi mo makita. Alam ko yan na hindi mo makikita yan, Jima. Tapos, ni biyahe, Ernie Marine TV. Ang next, si Ernie Marine TV. Si Ernie Marine TV. Kapatid Lizzie. Ernie Marine TV. Ernie Marine TV. Ayan na. Ayan na kay ano. Kay Madam Gemma. Si Ernie Marine TV. Ernie Marine. Gawin mong dalawang lapag, Madam Gemma. Dalawa o tatlo. I-copy-paste mo lang. I-copy mo. Para i-paste mo na lang. I-paste. Oo, mamaya patamsakan natin yan. Dalawa na sila nagagawa rin. DJ Jonel Sagayno Remix. Nagkagulo-gulo na kayong dalawa dyan. Sa tamsak mamaya, ano na lang, lagyan ng ano, pambiyayarang Ilonggaan, Dili-Diligan. Tatlo na lang kayo dyan sa baba. 4. Tatlo. Tapos alam na yan ni Jima. Alam niyo na yan. Jeps 18. Jeps 18. Awesome vlog. Pag hindi niya lang alam, kapatid Lizzie, ikaw ang maglapag. Pag hindi niya makikita. Kasi alam ko, meron siyang hindi makikita mamaya eh.
Oo, alam mo yung kay Jeff. Alam ko nga, alam mo nga. Hindi, alam na alam mo yan kay Jeff. Jeff ka. Kapatid Jeff, baka nandyan ka. Na-PM ko na siya kanina na mag-LS ako eh. Baka nandyan lang siya. Nakaaligid. Mahilig din yan kasi mag-BG-BG lang. Kuya Jeff, baka nag-BG ka lang dyan. Ayan. Mabilis lang copy si Madam Gemma. Tapos si Mimi nyo ilalapag pagkatapos ng kay Jeff. Hindi na nga ako makita dito. Tapos nakasigaw. DJ Jonel Sagayno. Okay na dito. Kaya nga, yung latest yung kunin mo, wag yung luma. Basta video lang. Puro luma yung kinukuha ni Gemma. Yun sabi ko na eh. Mimi pa lang, hindi niya na makita. Okay. Sila, hindi makita na Gemma yung main channel. Pati second account, hindi din makikita. Wala na. Finish. DJ Jonel Sagayno. Dalawang account mo Sexy Love, hindi makikita ni Gemma. Big love shout out, million in the house. Cause love, wow, first time. Sana all. Masakit ang first time. Hindi mo makita ang dalawang account ni Mimi mo. Kaya pagtaklisan mo na nahanapin yung account ni Mimi mo tsaka yung main channel niya.
O, tapos kayo na dyan. Kayo nang ilapag. Kanta. Ako'y alipin mo kahit hindi batid. Aminin ko minsan ako'y manhid. Low. Yo, yo, yo. Hello. Nasira ang charger, nakalimutan ng gift, naubos na ang meds, kaya ma-deliver today with Lazada. Magpapaka-copyright muna tayo. Same day delivery page and get it within the day with Grab Express. Bakit ang ingay ng mga aso ngayon? Hello? Hello? Hello, hello, hello. Hello? Hello? Yoho? Malakas naman. Hello? Di ko man maamin. Nawawala siya. Balik natin kasi kasi di ko man maamin. Di ko man maisip. Sa pagtulog, ikaw ang panaginip. Malabo man ang aking pag-iisip, sana'y pakinggan mo ang sigaw nitong damdamin. Ako'y alipin mo kahit hindi. Aaminin ko minsan ako'y manhid. Sana ay mong maririnig. Sa iyong yakap ako'y nasasabi. Ayoko sa'yo ko ay di magsasawa. Ano man ang umasa ka, ito ay diringgi. Madalas man na parang aso at pusa, giliw sa piling mo ako'y masaya. Ako'y alipin mo kahit hindi batid. Aaminin ko minsan ako'y manhid. Sana ay iyong maririnig. Sa iyong yakap ako'y nasasabi. Kahit kanino lang bahala sila.
Pilit mang abutin ang mga tala. Basta sa akin, huwag kang mawawala. Kahit hindi batid, aaminin ko minsan ako'y manhid. Sana ay iyong maririnig. Sa iyong yakap ako'y nasasabi. Pagkat ikaw lang ang nais makatabi. Malamig man o mainit ang gabi. Nais ko sana iparating na ikaw lamang ang siyang aking iibigin. Okay, alright. First come, first serve. Yun lang. Marahil ikaw ay nagtataka. Sino ba tong mukhang gago? Meron pang dalang na may maong nakupas. At nariyan pa ang barkada, nakaporma, nakabarong, witing daig pang -1 at singalo. Puno ang langit ng icing at kay lamig pa ng ice cream. Sa iyong tingin ako'y nababaliw, giliw at sa awitin kong ito. Sana'y maibigan mo. Ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo. Bigyan lang shout out Virginia. Virginia. Hindi ba't parang isang sine, isang pelikulang romantiko? Hindi ba't ikaw ang bidang artista at ako ang iyong kontrabida sa istorya nagwawakas sa pag-ibig na wagan? Puno ang langit ng icing at kay lamig pa ng ice cream. Sa iyong tingin ako'y nababaliw, giliw at sa awitin kong ito. Sana'y maibigan mo. Ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo. Finish na. Hanggang dyan lang tayo. Wala na, lubat na kasi. Okay na. Okay lang yan, Ma'am Virginia. Swerte nga sana ng girl, kaso wala siya, kanta lang yun. Girl lalo, girl lalo, girl lalo, lalo, lalo. Yan yung ano niya. Uy. Huwag kang ano dyan. Huwag kang ipal. Ano.
Ano lang. Sana all. Big love shout out sa 7 million in the house. Oh, sige. Ikaw, Ma'am Virginia. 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 Kahit walang palaman. Naabutan na ako ng dilim dito, Virginia, oh. Hindi na ako makikita. Are you afraid of the dark? Sige. Marsilia. T-O-N. So, 945. Sige, kapatid. Makikita mo ba yung ano ko, yung second account ko? Kapatid Lacey? Yung Gallagher Brothers TV? Bahala ka dyan, Jima. Kapatid Lizzy, pag ano, yung log out mamaya, yung second account ko, makikita mo ba? Yung Gallagher Brothers TV? Malamig man o mainit ang gabi. Sige, kain ng mabuti para tumangkad ka na, Gemma. Sige lang. Kain ng marami, Gemma, para tumangkad agad, tangkad sagad. O sige kapatid, Lizzy, ikaw yung next. Mamaya sa logout, kung makikita mo yung second account ko, yung Gallagher Brothers TV, logout mo. Pasuyo naman, kung makikita mo. Pero kung hindi mo makita, okay lang. Kasi kakapalit pa lang yun ng pangalan eh. Hirap kasi hanapin yun minsan. Ako lang yung makakahanap. Try mo nga mamaya kung mahanap mo yung Gallagher Brothers TV. Popcorn! Kaya nga, kumain ka ng mabuti para tangkad sagad.
O kaya mag-growy. Growy. Hindi yon. Try mo lang hanapin yung ano, Galigar, Galigar talaga, Galigar, Brothers TV. Kasi meron diyan ano eh. Pero kung hindi talaga makikita, okay lang. May bukas pa, kumain ka ng mabuti para tumangkad. Malamig man o mainit ang gabi, na na na, iyong maririnig. Kita ko naman si K-pop. Nako, talakol. Ganyan ka naman talaga eh. Hindi mo talaga makikita kasi alam mo na, basta hindi daw makita, hindi daw makikita 'yon. Ayan, ginagamit ko yan pandikit kasi minsan kaso hindi ko pa na paayos ang isa, kaya hindi ko magagamit. Pag napaayos ko na, akong bahala. Sa inyo sa sunod pag nag-LS kayo. Malaki na yung views nung Give Me Your Forever. I want you to know I love you the most. I will be the right. Kantahin ko sana kanina yan eh. Kasi pinagpraktisan ko yan. I love you the most. I will be right by your side. Just give me a light in my eye. Okay lang yan kung ma-freeze. Bahala na. Freeze na lang tayo muna. Di, tamsakan muna. Nakatamsakan na ba? I love you the most. I want you to know. I love you now. Wag na. Wala lang yan ng sample. So, pinakanta ko. Pinagpraktisan ko yan ng ilang araw eh. Ng ilang gabi. I love you the most. Kantahin ko yan sa highlights. Yun Pag na-okay na yung isa kong gagamitin. Kasi yung kay Robin, mabilis lang malubat. 2 kanta lang, lubat agad kahit full charge. Dapat sa kanya lagyan ng pangmatagalan talaga. Pangmatagalan na battery. Kukunin niya daw yung battery ng cellphone ko na nasira. Sabi ko, kaiba ang battery, bakit mo kukunin? Kabi sa doing words. Bahala siya dyan.
Yung may mga premier dyan, si Ma'am, Ma'am Silya. May premier eh. Nag, sa akin dito. May premier siya. Hoy. May mic ka dyan. Ingay mo. Ay, narinig nyo ng aso, diba? Ingay ng aso. Sige, ikaw bala. Basta ikaw yung tagalapag. Ikaw yung masusunod kasi ikaw yung tagalapag eh. Basta may tagalapag, yung tagalapag talaga masusunod. Soon to rise. Sige lang, pag napaayos ko na yung isang cellphone ko, akong bahala mag-live. Medyo masakit kasi paayos pa. Tutu kasi. Tutu. 2,200 yung palit LCD. Ay, isa lang Virginia kasi sira yung isang cellphone. Nabasag yung LCD. Ma'am Silya Gigodas, may siya, may premier. Si Ernie Marin, may premier din, di ba? Hala, hindi pala napasa yung live ko dito. Kaya pala hindi nila nakita. Kaya pala, hindi sila nakapunta. Wala palang nag-send ng link sa sa GC. Nako, paktay. Wala pala. Hindi pala na-send sa GC yung link. Hindi pala nasa-send yung link. Yung link sa GC? Kaya pala. Virginia, si Lily G may premier ba? Wala yan. Okay.
Oh, sige. Okay lang, Virginia. Niya si Adele Montevirgin sa Virginia. Sino pa ba yung may premier? Kapatid Iman, may premier ka ba? Ano? Okay na pala, no? Si Jay Green. Si Jay Green, si Aylan. Caballeros, baka meron. Si Island Farm. Island Farm Vlog. Wala. Sige. Pag wala, okay na. Mag-log out ka na dyan. Kung sinong ilalog out mo, ikaw na ang bahala. Kapatid Lizzie. Ano nga ngayon? Wala tayo muna palaro sa sunod na. Kasi i-confirm ko muna si Kuya Sandy. Okay. Sa sunod, hatiin ko yung 1,000 watch hour ko. Hatiin ko lang kasi sobra-sobra na eh. Pag nabigay pa sa akin yung 1,000, sobra-sobra na talaga. Kaya kausapin ko muna si Kuya Sandy na hatiin ko yun. Hatiin ko. 500 lang yung sa akin. Yung 500, ipamimigay ko. Ipapalaro ko pala. O sige, log out mo kung sinong i-log out mo. Ikaw yung bala, mag-log out yan kapatid. Pag nabigay pa yung 1K, nasa 4.8 na ako. Kaya sige, ikaw ang bahala. Sana all. Hati ka pa, Virginia na. Kasi wala sa kailangan yung mga watch hour. Kasi sa akin magsasobra na eh. Bigla shout out kapatid. Make Alger. Bago ka lang kaabot mega. Mega love shout out Make Alger. Bra. Sige, Meg. Okay lang. Ay, ba yung napindot ko ito? Ipapalaro. Hindi ko yun ipapamigay. Papalaro ko. Kung ibibigay ko naman, may bibigyan din naman ako. Kasi mas maganda ipalaro kung sinong mananalo siyang mapalarin.
Wala lang muna ngayon kapatid na Lizzy. Sa sunod na ano na lang, sa Friday na lang, magpapalaro. Kausapin ko pa si kuya. Alaw pa. Kausapin ko pa si Kuya Sandy. Basta, yung ano, ihatiin ko yun. Papalaro ko yan. Bahala ka dyan, Jima. Hindi ako maging bias para sa mga ganyan. Bahala kayo dyan. Kung sinong mananalo, siya yung makakuha ng ganun. Walang tanungan ng sagot. Sige Virginia, maraming salamat sa pagpunta. Wala yan. Kung ipamimigay ko, Gemma, may bibigyan ako. Kasi maliit pa yung watch hour niya, malaki pa nga yung watch hour mo sa kanya. Sige kapatid Lizzy, import yung dalawa ni Madam Gemma. May pag-games. Wala akong pag-games. Gusto, pwede ba utangin ko? Okay, maraming salamat sa inyong lahat. Mag-out na ano. Mag-end na ako. Ma'am Virginia, Jerome, kapatid Lizzy, Madam Gemma, kapatid Eman, Miguel Jer, maraming salamat sa pumunta. Hindi ko i-PM sa iyo kung sinong mapala rin na ano makasagot, siya yung makakuha ng ano watch hour, hindi yung maging bias sa mga ganyan. Opo. Sige, bye-bye. Maraming salamat. Mag-out na ako talaga. Bye-bye.